welcome sa Tagalog Manhua Cup At, paglabas ni Joey mula sa loob, ay makikitang sinalubong siya ni Manager Lee na nagsabing mayroon dong problema at nagtanong naman si Joey kung ano raw ba ito. At sinabi naman ni Manager Lee na mayroon dong maraming tao sa labas na mayroong dalang mga sandata. Sandata, Sambit naman ni Joey at makikitang puwersahan ng pumasok ang mga tao habang sumisigaw ng bastard papatayin daw nila ang lahat ng nandito. At sinabi ng isa na kunin daw nila ang lahat ng pag-aari ng Joclan's Workshop. Napasabi naman si Joey sa kanyang isip na mukhang nangyayari na raw yung pinag-usapan nila ni Lee kanina. At sinalubong niya ang mga tao at nagpakilalang siya raw ang boss ng Joclan's Workshop, siya raw ay si Joey. Kuya sigaw naman ng isa at nagsabing sakto lang daw ang pagpapakita nito, kukunitan niya raw ang magandang pagmumukha nito. Hindi raw ba't ito ay ang immoral na scammer, Fox sambit niya at nagsabing ang lakas naman daw ng loob nitong salubungin sila at magastang magalang at tinawag na shameless bastard si Joey. Ngunit nagtanong lang si Joey kung ano raw ba ang maling nagawa niya sa kanilang lahat. Ngunit tinawag lang siyang punk ng leader at nagsabing maging ang business ay mayroon din dong moral codes. Ha, moral code, sambit naman ni Joey na siya namang lalong ikinainis ng leader. Sinabi naman ni Joey na kung ganun, eh hayaan daw nila siyang magbigay ng isang tanong. Kung ibababa daw ba nila ang prices ng mga products dito sa Joplans Workshop, at magkakaroon pa rin sila ng profit, e magpapatuloy pa rin daw ba ang mga ito sa pagprotect sa morality ng kanilang mga business at hindi sila magbababa ng presyo, na siya namang naging dahilan upang mapatahimik ang mga ito. Siyempre hindi, sambit naman ni Joey sa kanyang isip dahil ang mga tao raw na ito ay mga owners ng mga maliliit na workshop. Tumalikod siya at nagsabing sumunod daw sila sa kanya. Hahayaan niya rong makita nila ang workshop ng Jokland. At makikitang nagkatinginan ang mga ito at maya maya pa ay nakapag-decide sila na sundan si Joey. At, pagpasok nila sa loob ay hindi sila makapaniwala sa kanilang nakita. My goodness, sambit naman ng isa at napatanong kung gaano raw bakar aming mga anvils ang nandito. Paano ito nangyari? Sinasabi raw ba nito na mga craftsman ang lahat ng ito? No way, ito raw ay kabaliwan. So... Sambit naman ni Joey, tumingin sa mga workshop owners, at nagtanong kung kaya daw ba nila siyang higitan. At makikitang nawala ng pag-asa ang mga workshop owners. Nagbuntong hininga naman si Joey, at nagsimulang magsalita. Gaano pa raw ba sila katagal na mananatili sa pressure habang nakakonfine sa Sichuan? E kahit nga raw si Mosogek, ang master ng Great Black Fire Workshop dito sa Anwi, ay nagawa ng makarating sa tuktok. Bakit daw ba ang kanilang anwi ay pinipuwersa na manatiling makakonfine sa Sichuan at palagi na lang nasa second place? Tama yon sambit naman ng isa at sinabi naman ng isa na oo mukhang totoo raw ang sinasabi nito. Dinagdag pa ni Wei na sa nagdaang isandaang taon, nagkaroon na raw ba ng tsansa na makapagtrabaho ng direkta sa Imperial Family ang mga taga-Anwi, ang ginagawa lang daw ng Imperial Family ay kinukuha ang mga kabataan ng Anwi upang gawing mga sundalo. Ang kanilang minamahal na Anwi raw ay palagi nalang inaabuso. At bukod don, ano pa raw ba ang mga produkto na nagmula sa Anwi? Ang Legendary Sacred Heavenly Dragon Knife at Six Pulse Divine Sword, sino raw ba ang gumawa sa mga ito? Sinabi naman ng isa na regardless daw doon, sila raw ay mga craftsmen na descendants ng Chienzo. Sinabi naman ng isa na kung ang pag-uusapan daw ay pure skill, eh ang mga craftsmen daw dito sa Anhui ang pinaka-competent. Ham, sambit naman ng isa at nagsabing ang tanging mayroon lang daw sa Sichuan e marami silang mga minahan. Tama, sambit naman ng isa at nagsabing napaka-cruel daw ng Emperor. Sinabi naman ni Joey na pakiusap tulungan daw nila siyang maabot ang kanyang pangarap. Maabot ang iyong pangarap, pagtataka naman ng mga workshop owners at napatanong kung ano raw ba ang ibig sabihin nito. Sinabi naman ni Joey na upang masurpass daw nila ang e eh kailangan higitan daw nila ang mga ito pagdating sa quantity. Sa madaling salita, kailangang punuin daw nila ang kalangitan ng mga iron machines sa tingin daw ba talaga nila e ma-overtake nila ang Sichuan kung mag-ooperate lang sila sa sarili nilang kanya-kanyang mga workshop, iyon daw ay imposible, kailangan daw nilang magsanib puwersa. Tinawag niyang elders ang mga workshop owners at nagsabing turuan daw nila ang mga tao na yon. Magbabayad daw ng malaking halaga ang Jobland's workshop matuto lang sa experience na mayroon sila bilang mga elders at hindi na raw nila kailangang danasin pa ang napakahirap at nakakapagod na trabaho sa workshop. Tay, pumunta ka rito sambit sa naman ni Joey at sumunod naman si Jason. Sinabi naman ni Joey na ito raw ay ang pioneer ng Jobland's workshop. At ito raw ang kasalukuyang mag isang nag nag-o-oversee at gumagabay sa mga workers nila. At silang lahat, bilang mga elders e gagawin niya rin daw silang mga pioneers. At sila raw ay magkakaroon ng 10 silvers na buwan ng sahod. At bukod pa ron, magkakaroon din daw sila ng iba't ibang mga bonus payments. At syempre, e take over niya raw ang kanilang mga stocks at mga tools sa mataas na halaga. So, tinawag niya uli na elders ang mga ito at nagsabing so tutulungan daw ba nila siya at makikitang napaisip ang mga ito. Inutusan naman ni Joey ang kanyang mga tauhan na pakiusap kunin daw nila ang item na inihanda niya. At ilang sandali pa ay inilabas na nga ito ng dalawa. Tinanggal ni Joey ang tela na nakabalot sa item, tinawag uli na elders ang mga workshop owners, at nagsabing ito raw ay ang kanyang resolution. At bumungad sa harap nila ang isang malaking sasin na siya namang ikinagulat ng mga tao. At isinigaw ni Joey ang katagang Anwi Workshop. Kung sasama daw sila sa kanya, e ipapanganak daw ang Anwi Workshop. At makikitang nakambansi na ni Joey ang mga ito at nagsigawan silang lahat. Gagawin daw nilang uncontested ang Anwi Workshop sa ilalim ng kalangitan. At nakiusap si Joey sa kanyang ama na ito na raw ang bahala sa mga elders. Bigyan niya raw ang mga ito ng detailed briefing at sumang-ayon naman si Joseon. At umalis na si Joey. At napasabi si Joey sa kanyang isip na ito raw ay ang tinatawag na hostile takeover. Sa modern era, ito raw ay tinatawag na M&A. Pinaikli mula sa mga katagang mergers and acquisitions. At ilang sandali pa ay nakabalik na si Joey sa kinaroroonan ni Manager Lee. Manager Lee, sambit naman ni Joey at nagsabing station daw nito ang kalahating bilang ng mga taong ito sa departure area. Departure area, sambit naman ni Manager Lee at napatanong kung binabalak daw ba ni Joey na i-develop yung carriage na yon. Huho sambit naman ni Joey at nagsabing tama raw ito. Ang carriage daw na yon ay gumagamit ng bagong teknolohiya na hindi pa nag-e-exist sa Jongyuan. Kaya oras na raw para i-integrate e nila ang paggamit ng plate suspension dito. At kapag na-release daw nila ito sa market, e siguradong ito raw ay mag-e-spark ng malaking revolution. At makokontrol niya raw ang market sa kanyang mga palad. Siguradong mapapahanga sila ng labis sa iyong resourcefulness boss, sambit naman ni Manager Lee. Sinabi naman ni Joey na bukas ay aalis na raw sila para sa heavy kaya pakiusap ihanda raw nito ang lahat ng kailangan nila. Ngunit sinabi ni Manager Lee na nakahanda na raw ang lahat. Napasabi naman si Joey sa kanyang isip na gaya daw ng inaasahan, magandang choice daw ang pag niya sa taong ito. Ganun pa man, sambit naman ni Manager Lee at nagtanong kung maaari niya raw bang malaman kung gaano katagal ang magiging trip nila. Sinabi naman ni Joey na hindi niya raw mapipinpoint pinpoint ang eksaktong pecha. At wala daw siyang balak na bumalik hangga't hindi niya nakukuha ang kanyang goal. Kaya mukhang ito raw ay magiging voyage kung saan hindi siya makakabitaw ng pangako. Sinabi naman ni Manager Lee na kung ganon, kung magkakaroon daw ng instance kung saan kakailanganin nilang magkaroon ng mahalagang decision E sa tingin niya e eh, kailangan daw muna nila itong e postpone hanggang sa makabalik si Boss Joey. Sinabi naman ni Joey na mayroon daw siyang iiwang libro kung saan nakasulat ang mga problemang posibleng dumating habang wala siya. Basahin lang daw 'yon ni Manager Lee. At sumang-ayon naman dito si Manager Lee. At kinabukasan ay makikitang lumipat ang eksena sa isang kabundukan kung saan makikitang nagsimula na si Joey at Joyuk sa kanilang paglalakbay habang sakay ng kabayo. Ha! Sambit naman ni Joey at napasabi sa kanyang isip na unti-unti na raw siyang nasasanay sa pagsakay ng kabayo. Dahil noon daw ay madalas siyang mahulog. Habang ang isang ito, e eh napakahusay daw nito sa pagsakay sa kanyang kabayo. Ano raw ba ang binabasa ng bastard na ito, ha? Ito raw ba ay ang Marshall Windstorm Journal o anuman? Ayun daw kay Jay Galyuon, ang libro daw na ito ay ang Manbakya. Ito raw ay isang record ng mga Murim users sa nagdaang ilang libong taon at ito ay naka-chronological order. At tinanong niya si Jo Hyuk kung ito raw ba ay interesting at sumagot naman ito ng oo. Napabuntong hininga naman si Joey at napasabi sa kanyang isip na Panginoon, iligtas daw nito ang martial arts freak na ito. At makikitang napatingin si Jo Hyuk sa kanya at nagtanong kung nilalait daw ba siya nito sa kanyang isip na siya namang ipinagtaka ni Joey. Sinabi naman ni Jo Hyuk na kahit pa raw siya ang mas nakakatanda sa kanila, e eh wala pa siyang nagagawa na kahit na ano para kay Joey at naiintindihan niya rin daw na hindi niya ipinapakita ng husto ang pagkakuya niya. At to be honest, hanggang ngayon, eh hindi pa rin daw siya makapaniwala na nakababatang kapatid niya si Joey. Dahil kahit matalino na raw ito noon pa, eh hindi raw sa ganitong level. Na siya namang ikinagulat ni Joey. Dinagdag pa ni Joe Hyuk na nung kinukumbinsi daw nito yung mga workshop elders kanina, kaya e ito raw ay tila isang halimaw na nakatira sa ibang mundo. Wala raw siyang kahit na isang kakilalang tao na ganoon kahusay magsalita. Ganon pa man, hindi raw dahil sa napaka-competent ni Joey, eh hindi raw ibig sabihin nun na mas less serious na ang buhay niya. Napatanong naman si Joey sa kanyang isip na ano raw ba ito? Bakit bigla na lang dong naging ganito kaseryoso magsalita ang bastard na ito? Ha, ngayong naisip niya na raw ito at makikitang napatitig siya kay Jo Hyuk sa katawan nito at sa mga peklat na nasa kamay nito. Ang buong akala niya raw ay nagpapanggap lang ito ngunit at sinabi niya kay Jo Hyuk na mukhang ito raw ay walang tigil sa kanyang pag training. At napatingin naman si Jo Hyuk sa kanya. At sinabi ni Johyuk na mayroon dong maraming mga bagay na maaari mong makalimutan kung ikaw ay humahawak ng espada. Ang Gaong Che Incident, naaalala pa raw ba yon ni Joey? Nagtanong naman si Joey kung ang tinutukoy daw ba nito ay yung mga bandido na nagnakaw ng mga pagkain na ipinamigay noon doon sa hall dahil sa nangyaring masamang ani sa buong Anwi. Sinabi naman ni Jo Hyuk na nakita raw ng kanyang sariling mga mata kung papaano pinagbububugbog ng mga bandidong yon ang kanilang ama. Kaya alam daw ba ni Joey kung ano ang nasa isip niya, gusto niya rong protektahan ang kanyang ama, ina, at kanyang mga kapatid. Hindi raw siya papayag na may masaktan na naman sa pamilya nila. Na siya namang ikinagulat ni Joey, napatingin kay Jo Hyuk, tumapak sa balikat at nagsabing sigurado daw siya na ito ay magiging isang mahusay na martial artist. Ngunit tinawag lang siyang punk ni Jo Hyuk at sumigaw na bitawan daw siya nito at tumawa naman si Joey. At makikitang nagliwanag ang Crimson Jade. At sinabi ng isang ancestor na sa mapanlinlang lang na dila na taglay ng batang ito, e eh siguradong kahit paraw ang tubig na nanggaling sa Yangtze River ay kayang-kaya nitong maibenta. At tumawa naman ang iba pa. At patuloy na nagbasa si Jo Hyuk. Sinabi naman ng isa pang ancestor na nag-e-effort daw ng gusto ang Great jo Clan's descendant na ito upang ma-operate lang ang isang napakaliit na workshop. Nagbuntong hininga siya at nagsabing siya raw ang napapagod habang pinagmamasdan ito. Ngunit masasabi niya pa rin daw na mas hamak na much better ito kumpara sa kanyang ama. Ha! Ganoon din ang nararamdaman mo, sambit naman ng isa at sinabi naman ng isa na kahit ano paman, ang tao raw na ito ay isandaang beses na, hindi isang libong beses daw na mas mabuti kumpara sa bastard na tatay niya. Na siya namang ikinainis ni Joey at napasabi sa kanyang isip na ang tanging natanggap niya lang daw mula sa mga ancestors ay isa lamang jewel, yet, ang criticism daw ng mga ito ay ganito ka-intense ganito ka-intense, sambit naman ng isa at napatanong kung ano raw ba ang ibig sabihin nito at sinabi naman ng isa na considering kung papaano nito menan menansyan ang katagang criticism, e inaassume niya raw na binabadmouth sila nito. Isa lamang Jewel, galit na sambit naman ng isa pang ancestor at tinawag na imbecile si Joey. Ni alam daw ba nito kung gaano ka grand na object ang Yuechian Crimson Jade? Na siya namang ikinagulat ni Joey at napatanong sa kanyang isip kung nababasa raw ba ng mga ito ang kanyang isip. Siyempre, sambit naman ang isa pang ancestor at nagsabing ang spirit daw nito ay belong na sa kanila. Although ang strings daw ng Uechian Crimson Jade ay hindi naka-attached sa kanya, e eh ang spirit daw nito ay connected sa kanila at sa Uechian's creator. Kung kaya... Expected na raw na sila ay unified in terms sa kanilang psycho. Sinabi naman ni Joey na mukhang walo daw sila lahat-lahat hindi raw ba? Ha, sambit naman ng isang ancestor at nagsabing at least matalino daw ang isang ito. Sinabi naman ng isa na sa loob lang daw ng napakaikling panahon e eh mukhang na-memorize na raw nito ang lahat ng kanilang mga boses at na-differentiate ang mga ito. Hindi. Sambit naman ni Joey at nagtanong kung ano raw ba ang sinasabi nila. Dahil kung pakikinggan mo raw ng ilang beses ang mga boses na mayroon sila, eh hindi raw ba't normal lang na makilala niya na ang mga ito. Ngunit sinabi ng isang ancestor na mukhang hindi pa raw pala nito ina-acknowledge ang superior brain na mayroon siya. Ako ba ay matalino? Sambit naman ni Joey sa kanyang isip at napasabing hindi raw siya sigurado. May nakapagsabi na raw sa kanya noon na mahusay siyang magsalita o kaya naman mayroon siyang mahusay na memorya ngunit kailanman, wala pa rong nakapagsabi sa kanya na siya ay matalino. Dahil kung talaga raw na matalino siya, e eh dapat na ipasa niya na raw ang public official bar exam sa isang take lang. Napasabi naman ang isang ancestor na mukhang iniisip daw ng taong ito na isang nakakatawang bagay ang pag-increase ng kanyang soul energy. Haha, ha, sambit naman ang isa at nagsabing ganun paman, ang resourcefulness daw ng taong ito ay hindi maipapaliwanag sa pamamagitan lang ng tinataglay nitong soul energy. Siguro baka ito raw ay exclusive lang sa isang tao na na-reincarnate. Tama, sambit naman ang isa pang ancestor at nagsabing ang division of labor daw na isinet up nito doon sa workshop ay ang patunay nun ang ganoong bagay daw ay hindi nag -e exist sa mundong ito. Sinabi naman ng isa na sumasang ayon daw siya doon dahil maging siya raw ay nagulat din daw doon. At sinabi naman ng isa pang ancestor na ngunit hindi pa rin daw ito worthy enough na maging susunod na king pagkatapos niya, siya na si Mangdok. At, mapag-aalaman na ang pangalan pala ng ancestor na ito ay Mangdok. Note. Ang Mangdok ay ang isa pang alias ni Kau -Kau na dating isang statesman, warlord, at poet. Mangdok, gulat na sambit naman ni Joey at napatanong sa kanyang isip kung ang tinutukoy daw ba nito ay si Kau -Kau na nasa record ng Three Kingdoms, ang Kaukau -Kau na founder ng Joklan. Ngunit sinabi ni Mangdok na hindi raw tamang sabihin na siya ay ang founder ng Joklan dahil ang Joklan daw ay ipinanganak na bago pa man siya magkaroon ng malay sa mundong ito. Sadyang iyon lang daw ay kagagawa ng kanyang ama na isinentro sa kanya ang clan matapos siyang ma-adopt ng isang eunuch. Isang overlord, sambit naman ni Joey sa kanyang isip at sinabi naman ng isang ancestor na ngunit ano raw ba sa tingin ni Chief Mangdok, hindi raw ba't ang descendant na ito ay mas better kumpara sa iba pang mga naging descendant. Ngunit sumagot lang si Mangdok na ang tao raw na ito ay nanuhol ng mga tao kaya paano mo raw masasabi na ang isang katulad nito ay mayroong karapatan na eber ang title ng isang king. Nainis naman si Joey nang marinig ito at napasabing syempre gagamit daw siya ng pera upang maka-attract ng mga employees. E ano pa raw ba ang gagamitin niya kung hindi pera? Gagawin niya raw ba silang mga alipin, o ano e brainwash niya sila gamit ang alkohol sa first day nila, ngunit sinigawan siya ni Mangdok at Minura. Anong klaseng attitude daw ba itong ipinapakita nito sa harap ng kanyang mga ancestors? Ngunit sumagot lang ng hindi si Joey wala naman daw siyang sinabing masama. Na siya namang naging dahilan upang mas lalo pang mainis si Mangdok, pinatahimik siya, at tinawag na good for nothing. Nang biglang napawaw si Jo Hyuk mula sa kanyang binabasa, ang swordsman na ito, paano daw nito na? Kaya napatanong naman si Jo Wee kung ano raw ba ang pinagsasasabi nito. Hindi. Ito ay kabaliwan, sambit naman ni Hyuk at napasabing paano raw ito naging posible. Sa kamay daw ng swordsman na ito, nagawa raw nitong mapatay ang buong walong henerasyon ng mga Dark Outlaws Bishop. At sa isang tira lang, nagawa daw nitong maslice ang ulo ng leader. Ang mga Dark Outlaws, pagtataka naman ni Joey at sinabi naman ni Joe Hyuk na ito raw ang lugar kung saan nag-originate ang Dark Demon Palace. Ah, sambit naman ni Joey at napasabi sa kanyang isip na ang Dark Demon Palace, ito raw ang pinakamalakas sa buong Dark Outlaws Trinity na binubuo ng Dark Demon Palace, Black Sky Organization, at Sichuan Prefecture talaga raw ba na na-annihilate nito ng mag-isa ang originating clan ng ganoon ka nakakatakot na organization ng ganoon ka instant, iyon daw ay isang exaggeration. Ni posible daw ba yon? Sinabi naman ni Jo Hyuk na sa kabila daw ng pagiging isang martial artist nito na naabot ang ganoong kahangahangang gawa, e eh wala rong ganoon karaming lot of records tungkol sa kanya. Ang pangalan daw nito ay unknown at ang tanging naiwan lang daw sa pangalan nito ay ang kanyang nickname na kilala ng mga tao bilang Sword God. Ang mga bagay daw na katulad na lang kung ito ba ay mayroong pamilya o mga anak, o paano ito namuhay sa mga huling taon ng buhay niya, ang lahat daw ng yon ay unknown. Ang tanging naiwan na lang daw tungkol sa kanya ay mga myths. Tingnan daw ito ni Joey, para sa isang martial arts master daw na tulad lang ni Sima Chen, kaya ito raw ay mayroong at least dalawang chapters ng mga impormasyon tungkol sa kanyang sarili na nakasulat sa librong ito ngunit mayroon lang dong tatlong pahina tungkol sa sword god kaya paano daw yon naging patas. Bata, sambit naman ni Mang Dok at nagtanong kay Joe Wei kung minsan daw ba ikinwestiyon e na nito, ang ano, Sambit naman ni Wei at sinabi naman ni Mang Dok na kinuwestiyon na raw ba nito kung bakit ang descendants ng noble na minsan ng tinawag na emperor, ay namumuhay na lang ngayon bilang mga low life. Ngunit sumagot lang si Wei na hindi naman daw. Kung ang mga ipinamanang mga kayamanan daw nito ay hindi nagawang makaabot sa loob ng tatlong henerasyon, e ano naman daw ang magiging kaibahan nila kumpara sa imperial family? Ngunit sumagot lang si Mang Dok na wag daw nitong i-lockdown e ang mga bagay na naabot niya sa buong buhay niya. Ang naiwan niya rong kayamanan nung mamatay siya, ay umabot daw ng isandaang libong gold blocks. Ganun pa man, matapos niya rong mawala sa mundong ito, at sa pagdaan ng ilang henerasyon ng Joklan, saan na raw ba napunta ang mga kayamanan na yon? Isandaang libong gold blocks, sambit naman ni Joey sa labis na pagkagulat sa modern daw na termino, e eh iyon daw ay katumbas na ng 375 tons ng ginto. Iyon daw ay napakalaking halaga. Nagtanong naman si Mangdok kung gusto raw ba nitong makipag-deal sa kanya. Deal, sambit naman ni Joey at nagsabing ano raw ba ang ibig nitong sabihin. Sinabi naman ni Mangdok na ang mga yon daw ay magpapatuloy pa sa pag-prosper. Ganun pa man, Kapag ka natanggap daw ni Joey ang kanilang tulong, e eh mahihirapan daw ang mga yon. Ang mga yon, sambit naman ni Joey at nagtanong kung sino raw ba ang tinutukoy nito. Sinabi naman ni Mang Dok na ang gusto niya rong mangyari ay ang complete annihilation ng Sama Clan. Na siya namang ikinagulat ni Joey. Ito raw ba ang rason kung bakit nakakaramdam siya ng intense hostility mula kay Patriarch Mangdok sa tuwing naririnig nito ang katagang sama, ngunit ang sama Clan daw sa ngayon, napahawak si Joey sa kanyang nuo at nagsabing wag daw itong magsalita ng nonsense. After all, ang sama Clan daw ay ang best bloodline sa buong mundo sa panahong ito. Ang mga yon daw ay mga descendants ng isang martial arts master. Ano raw ba ang magagawa ng isang hamak lang na workshop owner sa mga yon? Ngunit tinawag ni Patriarch Mangdok ang isa pang ancestor na naglangalang Chien A. Yes Patriarch, sambit naman ito. Tinanong naman ito ni Patriarch Mangdok kung maaari daw ba nitong mag-grant ng martial arts abilities ang batang ito. Sinabi naman ito na kung ang Patriarch daw ang mag-uutos, e eh gagawin niya raw ito. Ha! sino, pagtataka naman ni Joey nang marinig niya ang pangalang Chien Ha. Sinabi naman ni Patriarch Mangdok na ito raw ay ang Sword God na si Jo Chien, ang sole successor ng Sword Grave. Na siya namang labis na ikinagulat ni Joey, habang makikita namang napatawa si Jo Hyuk. Sinasabi raw dito sa libro na kapag ang journal daw ng Sword God ay nakita, e magkakaroon daw ng malaking pangyayari. Nagtanong naman si Patriarch Mangdok kay akong maaari daw ba nitong ma-exploit ang Sacred Meridian upang ma-associate ang lahat ng energy sa batang ito. Sinabi naman ni Chian anak kung ang descendant daw na ito ay hindi pa nahuhulog o kaya naman masakam sa darkness, e iyon daw ay posible. Good sambit naman ni Patriarch Mangdok. Napasabi naman si Joey sa kanyang isip na mukhang napakahusay din daw ng isang ito. Sinabi naman ni Chian a kay Joey na nakita niya raw ng kaunti ang mundong madalas nitong naaalala. Totoo raw na ang knowledge at culture sa mundong yon ay extraordinary. Ito raw ay isang mundo na hindi kayang ma-imagine ng kahit na sino. Napamura naman si Joey at hindi makapaniwala na tiningnan ni Chian a ang parteng iyon ng alaala niya. Ito raw ay isang stalker. Sinabi naman ni Patriarch Mangdok na kung pagsasamahin daw nila ang bagong kaalaman na mayroon si Joey at kapangyarihan na meron sila, isiguradong makakaya daw nilang labanan ang mga yon. Ngayon, kumbinsido na raw ba si Joey, at sumagot naman si Joey na si Gedil. At, ilang sandali pa ay narating na nila ang kanilang destinasyon. Jin alagala ni Joey ang kanyang paningin, ikinumpara ang lugar na ito mula sa mundong pinagmulan niya, at nagsabing ang town daw na ito ay napaka-lively na tila ba isang great at nambuhalang nilalang. At makikita namang napawaw si Joe Hyuk sa kanyang mga nakita. Napatingin siya kung saan nagtipon ang mga tao, lumapit, at tinanong ang isang matanda kung ito raw ba ang tinatawag na perkang opera. Napalingon naman ang matanda, tumawa, at tinanong si Jo Hyuk kung first time lang daw ba nitong makakita ng ganito. Yes Elder Sambit naman ni Jo Hyuk at nagsabing siya raw ay nagmula sa Bongtae Prefecture sa Baytawa. At sinabi naman ng matanda na mukhang malayo raw pala ang pinagmulan nito. Napasabi naman si Joey sa kanyang isip na dati niya pa raw napapansin ang tungkol dito ngunit ang mga tao raw sa mundong ito, eh hindi raw nagdadalawang isip na makipag-usap sa kahit hindi nila kakilala. Elder, sambit naman ni Joey at nagsabing siya rin daw ay nagmula sa Bongtay Prefecture. Sinabi naman ng matanda na so ang dalawang binatang ito raw pala ay parehong nagmula sa Bongtay Prefecture. At, ilang sandali pa ay nagsimula na ang event. Ah, Sambit naman ni Jo Hyuk at napasigaw na ito raw ay laban sa pagitan ng South Jade Heavenly Demon at ng Heavenly Sword Warrior. Napasabi naman si Jo Wei sa kanyang isip na mukhang inaadmire daw ng mga tao rito ang reputasyon ng head ng Namgang Clan, ang Heavenly Sword Warrior. Naaalala niya raw na ang warrior na ito ay tinatawag na idol ng mga tao doon sa Anwi. Wow, wow ang Heavenly Sword Warrior, sambit naman ni Jo Hyuk at makikitang nagsimula ng maglaban ang dalawa. Sa kabilang dako naman ay napasabi ang isang lalaki na nakasuot ng kasuutan ng isang swordsman na ang shabby pecking orchestra daw na ito, kaya ito raw ay the same as always sa tuwing bumibisita siya rito sa Heffy. Sinabi naman ng isa na iyon din daw ang nasa isip niya. Sinabi na raw ng The Man with a Thousand Strike na ang nakatalo sa South Jade Blood Demon ay hindi ang Heavenly Sword Warrior kundi ang Heavenly Thunder Swordsman. At hindi raw ba't inamin na rin ito nito doon sa Martial Arts Journal, he sambit naman ng isa at nagsabing sa tingin daw ba nito e eh, kayang basahin ng mga imbeciles na ito ang isang sacred text na gaya ng Martial Arts Journal, oo totoo yun sambit naman ng isa. Napalingon naman ang mga tao nang marinig ito at napasabi ang isa na ano raw ba ang pinagsasasabi ng mga yon. Sinabi naman ng isa na ang mga bastard na ito, ang lakas naman nang ngunit nagulantang sila nang makita nila ang insignia at damit ng mga ito. Jaygal sambit naman ng isa at makikitang umurong ang mga ito. Ngunit biglang sumigaw si Jo Hyuk na siya namang naging dahilan upang mapatingin sa kanya ang matanda. At sinabi niya sa mga lalaki na anong nonsense daw ba ang pinagsasasabi ng mga ito. Na siya namang ikinagulantang ni Joey. Tumingin naman ang isa kay Jo Hyuk at nagtanong kung ano raw ba ang problema nito. Nilabas naman ni Jo Hyuk ang kanyang libro at nagsabing siya raw ay isang avid reader ng Chronicles ng History ng mga Jangho. At oo ang nagdala daw pabalik sa ulo ng Southern Jade Blood Demon ay ang Heavenly Lightning Swordsman. Iyon daw ang sinasabi ng ilan. Ganun pa man, nung bigla na lang nawala ang Great Heavenly Swordsman at ito ay nakabalik pagkatapos ng kalahating taon, ito raw ay nagkaroon ng blood red palm marks sa buong niyang katawan. Ano raw ba ang ibig sabihin nun, hindi raw ba't iyon ay dahil sa Great Blood Heaven Engravings Technique? Matapos daw nitong ma-injured mula sa napakalakas na ultimate technique ng Southern Blood Jade Demon na Great Blood Heaven Engravings Technique, e na-overcome niya raw ang crisis na yon at nakauwi ng buhay. Iyon daw ay isang katotohanan na alam ng lahat ng taong nakatira sa Anwi. At makikita namang napatahimik ang lalaki. Dinagdag pa ni Jo Hyuk na nire-respeto niya raw ang scholar na si Jay Galyuon, ngunit wala rong perpektong tao. Wow! Sambit naman ni Joey, napatingin kay Jo Hyuk, at napasabi sa kanyang isip na ito raw pala talaga ay isang tunay na Merrill novel nerd. Ngunit teka lang, ang binanggit daw nito na Jiggle, ang Jiggle family daw ay isa sa limang great families. Look, sambit naman ng isa at nagsabing so ang ibig daw ba nitong sabihin, e eh nagsinungaling ang great heavenly swordsman at ang mga warriors ng Namgang family. Sinabi pa nito na dahil daw sa mga sabi-sabi na ito na umiikot sa Anhui, kay inimbita raw ni Sir Jaygal Yuan ang Great Heavenly Swordsman sa main state ng Jaygal family upang kumpirmahin ang katotohanan. Ngunit ang Namgang family daw ay tumanggi sa imbitasyon. Iyon ay Sambit naman ni Jo Hyuk at sinabi naman ng isa na weather na talo daw ng Great Heavenly Swordsman ang Southern Jade Blood Demon matapos ang madugong digmaan o kaya naman nawalan ito ng malay matapos nitong matamaan ng Great Blood Heaven Engravings Technique at later nagising upang bumalik sa estate ng Namgang Family. Paano naman daw iyon malalaman ni Sir Jay Galyuon? Anong sinabi mo? Sigaw naman ni Jo Hyuk. Bakit? Nakita raw ba ng personal ni Sir J. Galyuon na pinutol mismo ng Heavenly Lightning Swordsman ang ulo ng Southern Jade Blood Demon? Sino raw ba ang nakakaalam kung pinutol lang nito ang ulo ng wala ng buhay na Southern Jade Blood Demon? Ho ho! Pinutol lang nito ang ulo ng wala ng buhay na Southern Jade Blood Demon ha! Sambit naman ang matanda at makikitang nagtawanan ang mga tao. Tiningnan naman ng lalaki si Jo Hyuk at galit na galit na nagsabing marahil ito raw ay isa lamang sibilyan ngunit bilang lalaki, dapat maging responsible daw ito sa mga katagang bibitawan niya. Na siya namang ikinagulantang ni Joey. Kaya lumapit agad siya kay Jo Hyuk, tinawag na sir ang mga lalaki, at nagsabing pagpasensyahan daw nila ang taong ito dahil ito raw ay wala sa kanyang matinong pag-iisip. Hindi ito raw ay isa lamang baliw. At sinabi niya kay Jo Hyuk na tara na, bakit bigla na naman daw itong lumabas sa bahay nila nang walang palam. Umalis na raw sila rito at maglaro ng mga livestock, umuwi na raw sila at magkaroon ng good time. Baliw ka ba? Sigaw naman ni Jo Hyuk ngunit biglang tinakpan ni Joey ang bibig niya at nagsabing oo baliw daw siya. Umuwi na raw sila at maglaro at makikitang napatingin sa kanila ang lalaki. At pagkalipas ng ilang sandali, ay makikitang pumunta na sila sa isang inn. At sa loob ay makikita ang pagkadismaya ni Joey. Nagbuntong hininga siya at nagsabing hindi raw bat nangako ako si Joe Hyuk sa kanya na hindi ito magsasanhi ng anumang gulo. Maswerte lang daw sila at nasa market sila nung mga sandaling yon at napapaligiran ng maraming mga tao. Seriously, gusto raw ba nitong pauwiin niya ito? Gusto raw ba nitong umuwi? At sumagot naman si Jo Hyuk nang hindi. Fuck. Hindi. Sigaw naman ni Joey at nagsabing hindi raw bat ng ako na ito bilang lalaki na hindi ito magpay peep out kahit na isang katagaman lang, hindi raw ba? Ngunit ngayon, ano raw ang ginawa nito? Kakarating na kakarating pa lang daw nila sa hafe at nakipag-away na agad ito, at sa jegal family pa. Sa tingin daw ba talaga nito eh ang wooden sword at ang enhanced sword energy na mayroon ito ay may magagawa. At keynote niya ang sinabi ni Joe Hyuk nung naglalakbay pa sila papunta rito sa cafe na hindi raw porket napaka outstanding ni Joe Wee eh mas less serious na ang buhay niya. At makikitang napayuko si Joe Hyuk. Sa susunod na magseryoso ito, ano na naman daw ba ang gagawin nito? Sasampalin daw ba nito ang Murim Alliance leader? Ah, hindi. Baka si Joe Wei daw ang nababaliw, siguro nababaliw na raw siya sabay inom ng cha. Ngunit biglang napalingon si Jo Hyuk sa kabilang dako at sumigaw na dito banda Jong-J. At makikitang dumating pala si Lee at nagtanong kung mayroon daw bang nangyari. Ngunit nagbuntong-hininga lang si Joe Wei at nagsabing wala kalimutan niya na lang daw 'yon. Pumunta raw ito rito at maupo. At ilang sandali pa ay sinabi ni Jowe kay Lee na pakiusap sabihin daw nito sa kanya ang lahat ng nalalaman nito tungkol sa Namgang family. Pakiusap sabihan daw siya nito as much as possible. Ham, Namgang family, sambit naman ni Lee. Sinabi pa ni Joey na alam niya na raw ang mga impormasyon na nakasulat sa Chronicles ng Jianghu's history at mula sa mga information broker. Ang impormasyon daw na kailangan niya ay ang personality, tendencies, personal ambitions, preferences, internal conflicts, hidden corruptions, o kaya naman panunuhol ng mga main figures sa loob ng Namgong family ngayon. Pati na ang kanilang patriarch at iba pang mga ganoong bagay. Ngunit sinabi ni Lina ang impormasyon daw na gusto nito ay isang high level information na hindi tinataglay ng mga information brokers. Kung ganun, sambit naman ni Joey at nagtanong kung mayroon pa raw bang ibang paraan kung paano niya makukuha ang mga impormasyon na ito. Ham, sambit naman ni Lee at nagsabing mayroon daw ngunit, mayroong paraan, sambit naman ni Joey. Oo sagot naman ni Lee at nagsabing maaaring ito raw ay posible sa tulong ng Night Butterfly Organization o kaya naman ang Lunar Forest na mas magaling daw pagdating sa pagkuhan ng impormasyon kumpara sa beggar sect. Ang mga powerful organizations daw na tulad ng mga ito ay maaaring nagtataglay daw ng mga impormasyon na kailangan ni Joey. Ngunit no way daw na ang isang hamak lamang na pangatlong anak ng isang merchant association na tulad niya ay alam kung papaano i-reach e out ang mga yon. At kahit mamit niya pa raw ang mga ito, e eh siguradong ang halaga raw na kailangan nilang ibayad sa mga ito ay napakalaki. Night Butterfly, Lunar Forest, sambit naman ni Joey at sinabi naman ni Lina ang mga iyon daw ay mga legendary intelligence organization ng mga Jangho. Marami rong mga sabi-sabi tungkol sa mga ito ngunit wala rong tiyak na nakakaalam kung nag -e exist ba talaga ang mga ito. O, so, sambit naman ni Joey at napasabi sa kanyang isip na kahit pangaraw ang mga normal lang na mga intelligence organizations ay nagre-require na ng nakakabaliw na halaga. Paano pa raw ba kaya ang mga ito? At tinanong niya si Lee kung sa tingin daw ba nito, Gaano daw ba kaya katagal ang kakailanganin kung gusto mong mag-arrange ng meeting upang mamit -meet ang Namgong family? Ngunit nagbuntong hininga lang si Lee at nagtanong kung alam daw ba nito kung gaano karaming mga tao ang gustong mag-request ng meeting sa Namgong family araw-araw, ang mga ito raw ay inaabot ng daan-daan. At dahil daw doon, 70% hanggang 80% daw sa mga tao na pumupunta doon ay umuwi ng hindi man lang nagkakaroon ng pagkakataon na mamit ang inner court master ng Namgong family na si Namgong Beck. Daan-daang tao araw-araw, sambit naman ni Joey sa labis na pagkagulat. Oo sambit naman ni Lee at nagsabing kung mayroon dong guest na magre-request ng meeting, sila raw ay binibigyan ng mga token na nakabasi sa kanika nilang mga status ang mga guest daw na nagmula sa military o kaya naman mga sundalo, ay makakatanggap ng golden token habang ang mga jangho naman ay makakatanggap ng silver token. A. Ah, at hindi raw kabilang don ang mga nobodies. Makakatanggap ka lang daw ng token kung ikaw ay isang next generation leader ng isang sikat na family. Nagtanong naman si Joey kung ano raw ba ang kasunod nun. Sinabi naman ni Li na yon naman dong mga related sa namgang family ay makakatanggap ng bronze token. Kabilang na raw dito yung mga nagde-deliver ng mga bagay gaya ng damit, sandata, ingredients, at ang collateral line ng family. Nagtanong naman si Joe Wei kung bukod dun, e mayroon pa raw bang ibang level? Oo sambit naman ni Li at nagsabing ang kasunod daw nun ay makakatanggap ng red token. Yun daw ay yung mga tao na binabalak na mag-apply bilang warrior ng Namgang family. At marahil ginagawa daw yon ng Namgang family upang madagdagan pa ang kanilang fighting power. At ang pinakahuli daw sa lahat ay ang mga merchant na gustong makipag-transact, mga taong naghahanap ng support, kagaya na lang ni Joey. At kabilang na rin daw doon yung iba pang gustong mag-request sa Namgang family. At ang mga yon daw ay makakatanggap ng blue token. Golden token, silver, bronze, red, blue, mukhang pinakahuli daw pala sila. Sinabi na Manili na hindi rin daw sila exempted doon. Ang Fire Dragon Merchant Association din daw ay makakatanggap ng blue token at pipila kagaya ng iba. Noon nga raw. E inabot ng isang buwan ang tatay niya bago nito na meet ang inner court master ng Namgong family. So napakahirap daw palang e ang mga bastard na yun sambit naman ni Joey sa kanyang isip. At sinabi niya kay Lee na salamat daw sa advice nito. Humingi naman ng tawad si Lee dahil wala daw siyang maitutulong sa pagkakataong ito at tinanong niya si Joey kung ano na raw ba ang binabalak nito at sinabi naman ni Joey na pupunta daw muna siya ron, pupunta daw sila don bukas. Best of luck sambit naman ni Lee. At, makalipas ang ilang sandali, ay sumapit na ang umaga. Sinabi naman ni Joe Hyuk na babalik daw siya agad matapos niyang magawa ang kanyang morning routine. Okay, sambit naman ni Joey at nagsabing mukhang ito raw pala talaga ay nag-eensayo ng maigi. Child, Pupunta ka ba sa sword tomb? Tanong naman ni Jo Chian. Napatingin naman si Joe Wei sa Yue Chian Crimson Jade, bumangon, at nagtanong kung kailangan niya raw ba talagang pumunta doon. Sinabi naman ni Jo Chian na ang sino mang hindi maka-experience ng sword tomb ay hindi makakasucceed sa kanyang sword knowledge. Ilang beses niya na raw ba itong paulit-ulit na sinasabi? Sir, humanly speaking, sambit naman ni Joey at nagsabing iyon daw ay napakalayo. Aabutin daw ng apat hanggang limang buwan bago niya marating ang lugar na yon. At gaya daw ng alam na nito, e marami daw siyang mga bagay na kailangang asikasohin doon sa Anwi. Na siya namang ikinagalit ni Jochian. Mukhang ina-underestimate daw nito ng husto ang kanyang sword knowledge. Kung ang kanyang exclusive knowledge daw bilang si Jochian, ang sword god, ay maaaring maipasa sa pamamagitan lang ng mga kataga, e dapat nag-iwan na raw sana siya noon ng isang secret manual at ipasa ito sa kanyang successor. Napabuntong hininga naman si Wei at napasabi sa kanyang isip na ang tinutukoy daw nito na sword tomb ay nasa borders ng Ganso province at Shanxi province. Upang marating yon, e kailangan niya rong maglakbay ng at least dalawang probinsya at iyon daw ay aabutin ng at least limang buwan. Hindi, dahil kung magkataon daw na makasalubong siya ng mga bandido doon o kaya naman ma-injured ang kanyang kabayo, e eh siguradong mas tatagal pa raw. Iyon daw ay kakailanganin ng mahabang panahon at syempre pera. Ngunit hindi niya rin daw maaaring emis lang ang opportunity na matutunan ang martial arts ng Sword God kaya sinabi niya kay Jochian na sige pupunta daw siya dun sa lalong madaling panahon. At nagtanong naman si Jochian kung kailan naman daw yon. At sumagot naman si Joey na kapag natapos niya na raw ang sadya niya sa Namgang family. Hindi pa raw siya sigurado. Siguro mga isang buwan, o kaya naman dalawang buwan pa mula ngayon. Ngunit sumigaw si Jochian na napakatagal pa raw nun. Ni huling huli ng araw ito pagdating sa martial arts. Halos lahat daw ng mga sikat na mga family ay nagsisimula ng mag-training ng basics sa edad pa lang na lima hanggang anim na taong gulang. At, hindi raw ba't magdadalawampung taong gulang na ito, at kahit ngayon daw, ang physique daw nito ay napaka-stiff at ang mga meridians nito ay nakasarado pa rin. Hindi raw ito maaari hihiramin niya raw ang katawan nito kahit na ang ibig sabihin pa nun e mako-consume nito ang kanyang soul energy kaya e brace daw nito ang kanyang sarili. Ano, gusto mong hiramin ang katawan ko, pagtataka naman ni Joey. Sinabi naman ni Jochian na maaari niya rong maposes ang katawan nito ng pansamantala kung e, e increase niya ang kanyang soul energy. Teka lang sir teka lang sir sambit naman ni Joey at napasigaw siya at ilang sandali pa ay nag over na si Jochian. Huminga siya ng malalim, sinuri ang katawan ni Joey, at nadismaya siya sa kanyang nakita. Napaka mess up daw ng katawan na ito. Maaari niya lang dong makontrol ang katawan ni Joey sa loob ng pito hanggang walung minuto kaya igagather niya raw ang innate core energy ni Joey upang magamit niya ito. Sir, innate core energy, Pagtatakang sambit naman ni Joey ngunit sumigaw lang si Jochian na tumahimik daw ito. At nag-release siya ng energy na siya namang naging dahilan upang unti-unting mag-expand ang katawan ni Joey at napunit ang kanyang damit. What the hell, sambit naman ni Joey at nagsabing siya raw ay naging Hulk. Wow, sambit niya at makikitang nagkalat ang mga dugo sa kanyang katawan. At makikitang nagtagumpay si Jochian at sinabi ni Jo Chien na ginamit niya raw ang innate core energy ni Joey upang mag loosen up ang kanyang mga muscles at mabuksan ang kanyang mga meridians. Sir, sambit naman ni Joey at nagsabing basi raw sa kanyang nalalaman, kapag ginamit mo raw ang iyong innate core energy, e eh ang life force mo ay... Ngunit sumagot lang si Jo Chian na ano naman daw ang big deal kung mabawasan ng sampung taon ang buhay niya. Ano? Sampung taon? sigaw naman ni Joey sa labis na pagkagulantang. Teka lang, paiyak na sigaw naman ni Joey at nagsabing hindi raw ba tila napaka-reckless naman ito dahil lang sa hindi niya ito sariling katawan. Ngunit nagbuntong hininga lang si Jochian at nagsabing kung magtagumpay daw ito na masucceed ang kanyang sword art at mamaster ito ng tuluyan, eh hindi na raw nito kailangang mag-alala pa sa isang napaka-trivial na bagay kagaya na lang ng kanyang lifespan. At sinabi ni Jochian na babalik na raw siya ngayon. At makikitang bumalik na si Joey sa kanyang katawan. Ngunit, ilang sandali pa ay nakaramdam siya ng matinding pananakit ng katawan na siyang naging dahilan upang mapasigaw si Joey. Bigla namang nagsalita si Jochian at nagsabing napaka-weak daw ng mind nito. Bakit daw ito sisigaw ng ganito kalakas sa ganitong level lang ng sakit? at makikitang patuloy pa rin ang pagdurusa ni Joey. Sinabi naman ni Jochian na since marami daw siyang nagamit na soul energy, eh hindi na raw muna siya makakausap ni Joey saglit. Kaya pakiusap palagi daw nitong pangalagaan ang kanyang katawan at isip. At makikitang dahan daw ang natamba si Joey. At, makalipas ang ilang sandali, ay makikitang nagkaroon na ng malay si Joey. Bumangon siya, napahawak sa kanyang ulo, napatingin sa kanyang kamay, at nagulat siya sa kanyang nakita. At ang mata niya raw, ang mga mata niya raw na naging malabo dahil sa madalas na pagbabasa ay ngayon nakakakita na ng napakalinaw. At hindi raw siya makapaniwala na kaya niya nang makita ng napakalinaw ang ganoon kalayo ngayon. Ito raw ay, ito raw ay hindi paningin ng isang tao. At, Itong namomuo sa inner body niya. Ito raw ba ang tinatawag na eternal energy? Iniangat niya ang kamay niya, nagslash at makikitang nahawi ang hangin at nagkaroon ng impact sa sahig na tila ba nagslash siya gamit ang espada. Ho, ngayon naiintindihan niya na raw kung bakit sobrang obsessed ni Jo Hyuk sa martial arts. Hindi niya raw alam kung anong level ang mayroon siya ngayon ngunit siguradong napakalaki raw ng silbi nito sa kanyang araw-araw na pamumuhay. Ngunit bago yon, kailangan niya raw munang pumunta sa Namgang. At, makalipas ang ilang sandali, ay tumungo na sila sa Namgang. At dito ay napawaw si Jo Hyuk. Sinabi naman ng isang swordsman na pakiusap isulat daw nila ang kanilang status at pangalan dito sa visitor's log at pagkatapos ay tumungo na raw sila doon sa guest hall. At isinulat na ni Joey ang kanyang status at pangalan sa visitor's log. On we smithy, natatawang sambit naman ng swordsman sa kanyang isip at makikitang napatingin si Joey sa kanya. Sinabi naman ni Joe Hyuk na isulat din daw ni Joey ang pangalan niya at status niya bilang warrior. Ngunit nagtanong lang si Joey kung ano raw ba ang ginagawa nito, umalis na raw sila rito ngayon din nagpigil naman ng tawa ang swordsman at napasabi sa kanyang isip na ang mga ito raw ay mga hangal at makikitang tumungo na sila sa guest hall at mapapansin naman ang pagkagalak ni Jo Hyuk habang napatitig naman si Joe sa kanya nakita mo ba yon sambit naman ni Jo Hyuk at nagsabing yung warrior daw na in charge doon sa visitors log ay nag exode ng napaka-immense na pressure sinasabi daw na ang tunay na kapangyarihan ng Namgang family ay nagsisimula mula sa inner court. Kaya sa tingin ni Joey gaano raw ba kaya kalakas ang mga tao na nandun? Sure sure sagot naman ni Joey. Note, ang inner court ay ang lugar kung saan nakatira ang mga family members ng Namgang family. Napabuntong hininga naman si Joey at napasabi sa kanyang isip na kung ganito na raw karami ang mga tao bago pa man sila makakuha ng token, e eh ang pagpunta raw nila rito ay isa lamang wasted trip. Wala na raw ba talaga siyang magagawa, nang biglang dumating yung matanda na nakausap nila doon sa cafe at napatingin ito kay Joey. Kaya tumigil ito, pumunta kay Joey at nagsabing hindi raw siya sigurado ngunit ang isipin daw na sila daw pala talaga yung dalawang mga country bumpkins na namit niya kahapon, o, oh, sir, sambit naman ni Joey. Nagbigay galang naman ang dalawa at sinabi ni Joey na hindi na raw sila nakapagpalam kahapon dahil sa incident na nangyari. Tumawa naman si Joe Hugh, tinawag na sir ang matanda, at nagtanong kung mayroon din daw ba itong business rito ngunit tiningnan lang sila ng matanda na siya namang ipinagtaka ni Joey. At pasigaw na nagtanong ang matanda kung nandito raw ba ang guest hall master. Na siya namang ikinagulat ng dalawa. Patakbo namang lumapit ang isang lalaki, binati at tinawag na vice court master ang matanda, at nagtanong kung hinahanap daw ba siya nito. Sinabi naman ng matanda na bigyan niya raw ng golden token ang dalawang ito at dalhin doon sa Damro Court. At hindi makapaniwala ang dalawa sa kanilang narinig. Sinabi naman ng Guest Hall Master na ngunit base daw sa rules, ang mga ito raw ay dapat makatanggap lang ng Blue Token. Tapos gusto pa raw nitong dalhin niya ang mga ito doon sa Heavenly Elders Court imbes na sa Guest Hall, paano niya raw mahahaya ang makapasok ang mga outsiders na ito doon. Note ang Heavenly Elders Court ay ang lugar kung saan nakatira ang mga retired elders ng Namgang family. Ngunit sumigaw lang ang matanda na makinig daw ito. Habang ang mga young men daw ng kanilang family ay nasa kani-kanilang mga duel journey sa Murim Alliance at nagpapanggap na busy, ang dalawang ito raw ang tumayo laban sa mga bastards ng Jaygal at nagprotekta sa pangalan ng Namgang. Kaya napakapangahas naman daw nito na pigilan siya e gusto niya lang daw na e-treat ang mga ito ng kaunting alak. At makikitang hindi makapaniwala ang dalawa sa nangyayari habang nakatingin sa matanda. At sinabi naman ng guest hall master na oo susundin niya raw ang orders nito. At nanlaki ang mga mata ng dalawa. At ilang sandali pa ay niyakap ni Joe Wei si Joe Hyuk sa labis na pagkagalak. At, makalipas ang ilang sandali, ay tumungo na sila sa Heavenly Elders Court. Sir, kailangan nyo pa ba ng dagdag na tsaa? Tanong naman ng isang babae. At sumagot naman si Joey na hindi na raw. Nang biglang nagsalita ang isang ancestor. Hindi raw ba't ang mga paintings na yon ay nagmula sa Yinshu era, sambit niya. Mga paintings na nagmula sa Yinshu era, pagtataka naman ni Joey at napasabi sa kanyang isip na ang era daw na yun ay ang Bronze Age. Nagmula sa era na yun ang mga paintings na ito, iyon daw ay kalokohan. Kaya tinanong niya ang ancestor kung sigurado daw ba talaga ito, hindi raw ba kaya na nagkamali lang ito. Ngunit nainis lang ang ancestor at nagsabing ang lakas naman daw ng loob nito na maliitin ang kanyang mga mata, siya na isang great scholar sa Hanlan Academy. My apologies, sambit naman ni Joey. Sinabi naman ng ancestor na kahit pangaraw yung mga arts na nagmula sa ancient times e eh mayroon din sila. Iyon daw ay na-discover ni Heo Jinja. Isang great scholar ng Han Dynasty at ibinigay niya raw ito sa Han Imperial Family. Kaya sigurado daw siya na ang painting na yon ay ang Peach Blossom Starry Painting. Peach Blossom Starry Painting, Sambit naman ni Joey at sinabi naman ng ancestor na hindi raw ink ang ginamit sa pagbuhit nito. Ang peach blossom daw in full bloom ay iginuhit gamit ang dugo ng mga roosters at ang mga bituin naman ay iginuhit gamit ang mga dinurog na puting bato at ang mga puno naman ay iginuhit gamit ang uling. At dahil daw doon, nung makabalik daw si Heo Jinja, e eh daw siya na baka magbago ang kulay ng peach blossom starry painting. Ngunit ang isipin daw na na-preserve ito ng ganito kahusay, e ito raw ay nakakagulat. Hindi niya raw alam kung sino ang nag-preserve nito, ngunit gusto niya rong bigyan ng reward kung sino man ang taong yon. Peach Blossom Starry Painting, sambit naman ni Joey at nagsabing ito raw ay talagang napaka-intriguing. Ilang libong taon na raw ang nagdaan ngunit ang painting daw na ito na iginuhit gamit lang ang dugo ng rooster at dinurog na puting bato, e wala man lang dong kahit na kaunting pagbabago. At makikitang biglang nahulog sa sahig ang isang... Narinig pala ng matanda ang pinagsasasabi ni Joey at napatanong ito kung paano. Paano daw nito nalaman na ito ay ang Peach Blossom Starry Painting? At napalingon naman si Joey dinagdag pa ng matanda na kahit pa raw ang mga great scholar ng Anwi at maging ang mga best painter sa panahong ito ay hindi nagawang ma-recognize ang painting na ito. Ho ho, ito raw ang pinaka-surprising na araw sa buong walumpong taon ng kanyang buhay. Child, tawag niya kay Joey at nagtanong kung sino raw ba ang teacher nito. Teacher, sambit naman ni Joey at napatanong sa kanyang isip kung ano raw ba ang ibig nitong sabihin. Ah, dapat sa isip niya na lang daw sana siya nagsalita. Ngunit sinabi ng ancestor na wag na raw ito masyadong mag-overthink. Sabihin na lang daw nito na siya ay descendant ng Infinite Imagination Joe. Infinite Imagination Joe, sambit naman ni Joe at nagtanong kung sino raw ba yon. At sinabi naman ng ancestor na iyon daw ay ang kanyang nickname sa Ho at sinabi ng nga ni Joey sa matanda na siya raw ay ang descendant ng Infinite Imagination Joe. Ang Infinite Imagination Joe, ang Great Scholar, sambit naman ng matanda at nagtanong kung ang tinutukoy daw ba nito ay ang Infinite Imagination Joe, ito raw ba ay descendant ni Joe Yu na isang Great Hamlan Academy Scholar tatlong taon na ang nakakalipas. I see, naiintindihan niya na raw ngayon. Ang isipin daw na ang great scholar ay mayroong descendant, ito raw ay isang malaking blessing para sa Central Plains. Nang biglang dumating ang dalawa pang elder, tinawag na brother ng isa ang matanda, at nagtanong kung ano raw ba ang nangyari. At nagulantang naman ang isa nang makita ang alak niya na nabasag sa sahig. Greetings, sambit naman ng ating bida at nagsabing ang pangalan niya raw ay Joey. Ho, Sambit naman ng isang elder at nagtanong kung sa wakas nagkaroon na raw ba ng disciple ang bookworm na kapatid niya. Ho ho, sambit naman ng matanda at nagsabing paano niya raw magagawang mga has na gawing disciple ang descendant ng infinite imagination Joe. Hindi raw ganoon ang nangyayari dito. Infinite imagination Joe, sino yon? sambit naman ng elder at sumagot naman ang matanda na dibale na lang daw kung hindi niya ito kilala. So hindi mo siya disciple, tama ba sambit naman ng isang elder at napatanong naman ang matanda kung bakit niya raw ito na itanong. Lumapit naman ang isang elder kay Joey, hinawakan sa kuto, at nagsabing kung ganon, e sa kanya na raw ito na siya namang ipinagtaka ni Joey. Ngunit tumutol ang isa pang elder at nagsabing mayroon dong order ang lahat ng bagay. Kaya wag daw nitong nakawin ang isang tao na nakabukas na ang mga meridian sa harap niya. Ho ho, hangnim na pansin mo rin pala, sambit naman ng elder. Tinitigan naman ng elder si Joey at napasabing ito raw ay napakabazar. Ang mga kamay daw nito ay mukhang napakahina at hindi nagpapakita na ito ay nag-aral ng espada. At wala rin daw itong trace na ito ay nag-aral ng mga fist at kahit na mga kick techniques. Kaya paano daw nito na cleanse ang kanyang katawan at ma-open ang lahat ng kanyang mga meridians? Ang body reformation at age regression, iyon daw ay maaabot lang sa pamamagitan ng pag-break sa physical limit ng iyong katawan. Iyon daw ay tinatawag na body purification. At bukod pa don, ang isipin daw na nabuksan na nito ang lahat ng kanyang mga meridians na tanging magiging posible lang kapag ka mabuksan mo ang iyong governor at conception vessels, at napasabi ang elder sa kanyang isip na ang katawan daw nito ay nasa supreme peak level na at sinabi niya na yung mga katawan daw na nag-accelerate ay maaari lamang ma-recognize ng isang tao na dumaan na rin sa parehong proseso. At sa sandaling ito, ang acceleration daw nito ay nagiging mas mabilis pa. Wala pa raw siyang nakikitang tao na ganito kabilis mag-accelerate noon. At sa momentum daw na mayroon ito ngayon, etinatansya niya raw na ito ay magtatapos tatlong taon pa mula ngayon at kapag dumating na raw ang panahon na yon, e maa-achieve na raw nito ang Complete Energy Core. Note, ang Complete Energy Core ay isang level kung saan ang katawan ng isang tao ay magiging Energy Core na mismo at ang Original Energy Core nito ay hindi na magmamatter. Ho ho, sambit naman ni Elder Hang Nim at nagsabing maging siya raw ay hindi pa naaabot ang Complete Energy Core hindi raw maglalaon at hindi na mapapantayan ang internal energy ng batang ito. Tumingin si Elder Hang Nin sa matanda at nagsabing kung maaabot daw nito ang complete energy core, e ang enlightenment na lang ang kulang sa kanya hindi raw ba? Hindi raw ba't ang ibig sabihin nito e mayroong malaking posibilidad na maabot nito ang level of absolution? At sinabi ni Elder Hang Nim na ang level of absolution daw ay ang pinakamataas na level na wala pang nakakaabot bukod sa Unrivaled Seven Martial Thrones. At makikitang hindi makapaniwala si Jo Hyuk. Ho ho, dagdag pa ni Elder Hang Nim at nagsabing iyon daw ay posibleng mangyari ngunit hindi raw madali na maabot ang enlightenment. Dinagdag pa ng isang elder na ngunit kung eko-consider daw nila kung gaano pakabata ang isang ito, ngunit biglang nagsalita si Joey at nagsabing pakiusap bitawan daw muna siya nito, hindi raw siya makahinga. At iyon na nga ang ginawa ng elder sa baytawa. At bigla siyang lumapit sa mukha ni Joey at nagtanong kung gusto raw ba nitong magpalit ng family name. Personal niya raw itong kukunin bilang kanyang direct descendant. Maaari niya raw itong sabihin sa inner court master at hiramin ang name stamp ng kanilang family. Ngunit hindi, e a-adopt niya na lang daw ito bilang kanyang anak na siya namang ikinagulantang ni Joey.